Good day mga ka-basic. Basic. Michael Kunanan nga pala ang inyong at your service kabaklas. So ngayong araw, siguro ito na yung time para buksan natin yung MTR shock. Okay, so stay tuned lang kayo at bubuksan natin siya. Alright mga ka-basic. Kailangan natin ng 12mm socket wrench, tapos isang 12mm din na open or close wrench para pampigil dun sa ating nut ng shock. Ito yung una natin tatanggalin, and then isusunod natin yung nasa taas. Ayan. Which is dalawa yung ano nito. May nut siya sa taas. Ayun, ito, may nut siya dun. So kailangan natin ng pampigil. Okay, so baklasin na natin. Ayan, magandang araw nga pala ulit mga ka-basic. Basic. So, ito na nga pala yung MTR shock ng MOTOTECH Racing. So, as promised nga pala dun sa unang video natin about dito, bubuksan na natin siya. So, ang unang titignan natin is kung may laman yung piggyback niya. Okay? So, tignan na natin. Okay? Madali lang naman siyang buksan. Wala siyang masyadong higpit. So, tingnan natin. Ayun. Run. Basic. So, wala naman siyang wala siyang adjustment talaga dito. So, tornilyo lang talaga siya. So, tingnan next naman ito. Tingnan natin kung ano mangyayari. Oops. Ayun, medyo may kalawang pala siya mga paps. Oh my God! Wow! For mga ka-basic. Ayan. Basic. Wala din naman nangyayari. Oh no! So, tignan na natin kung meron ba talagang laman yung piggyback niya. Ayan. So, madali lang din siya tanggalin. Walang masyadong higpit. Okay, so tignan natin. May tumulong na guys. Ayan, malapit na matanggal.
It was at this moment he knew. Run. Oh my God! Ayan mga paps. Okay, mga ka-basic. Basic. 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 So wala siyang laman. Okay, so tignan natin yung mismong cylinder. Ayun. So kung makikita nyo, okay, wala din siyang butas. Kahit dito. So basically talaga basic. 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 Ano siya? Wala siyang walang laman tong piggyback niya. Okay. So pero doon pala sa mga hindi pa nakakaalam, 305mm ang MTR shock. Ganun siya kataas. Okay, and then adjustable siya. So pwede niyo siyang tigasan. Okay, so pag nakadulo pala siya dito, okay, so medyo malambot siya ng konti. So mas advice ko i-adjust nyo siya, lalo na pag may angkas kayo lagi. So yun lang mga paps. So sana nakuha natin yung mga katanungan natin, okay, para dun sa mga bibili, guide sa inyo. Okay, so kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe lang kayo and palike naman dyan. Magandang araw mga ka-basic. Basic. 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 Before ako mag-end, shoutout muna tayo, okay? So first in the line ko si Daniel Santa Maria. Okay? Pangalawa, si Bak Aerox na Okada. Shoutout sa'yo, Sir Momo. And pangatlo is yung nag-comment sa akin last time, si Sir Belly Hawod. Hindi ko alam kung Sir siya kasi Belly parang babae. So kung Sir or Ma'am ka, shoutout po sa inyo. Salamat po sa pagko-comment. So sunod is si MDS Motovlog. So kapwa natin ka-vlogger natin ka dito sa Antipolo. So sunod is si Sir Reggie ng Happy Riders group. Okay, shoutout po sa inyo lahat. Ride safe mga paps. And then syempre yung kuya ko, yung misis ko, isa pa, actually, and last is yung mga kasama ko sa trabaho, yung mga supported ko kasamahan, si AJ Travis, at si Kenneth Masreta. So shout out sa inyo lahat and ride safe po sa ating basic, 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 basic.
Oh my God! Wow!